guys, nakikita nyo, kumakambyo siya kahit hindi ko tapak yung clutch. Pero hindi siya namamatayan. Kabukas siya. Lahat naman pumapasok. Sabi ng mechanic ko, yung clutch lining niya, may problema na, pwede upod na, or ano. Ito natin ha, ito pa ako. Hindi ako nakatapak sa clutch. Bukas, check natin kung maayos naman ng mekaniko. Yung ano natin, ayan, nakaka-burst siya. Kung maayos naman ang ating sasakyan, papalitan niya ng clutch lining, ng pressure plate, clutch disc, at saka release bearing. Ayan. Stay tuned lang tayo mamaya. Nood lang kayo. Okay, thank you. Ayan guys, check nyo. Bago sinunahan ko. Ay talaga. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta. Ay talaga. Take note, ano lang siya, ang odometer niya is nasa 36K lang, diba? Pero ano na siya, 2016 model, 4 years na siya. I know you're on a roll, sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need, honey, come and groove along. Come on. Rolling on the highway, you know. Wow. Come on. And
Ayan guys, naayos na natin yung ultimate battery na naka-indicate na may problema. Naayos na natin yung clutch lining niya. Ngayon, ito testing na natin. Camera. Papanda rin na natin. Ayan na. Medyo okay na siya. Yan, thank you guys sa panonood ninyo. Ayan, yung mekaniko natin, umabot siya ng 2.5, pero okay na rin kasi in-adjust na rin yung sa handbrake kasi may problema yung mga ibang minor repairs na gawa niya. Ayan guys, thank you for watching. Sana hindi nyo kalimutan mag-like and subscribe at saka mag-comment. Sobrang thank you. Bye bye.